Dear Love, matalik na magkaibigan ang mga magulang namin ni Cairo. Kaya naman bata pa lang kami, ay lagi na akong napapasyal sa kanila. Dahil nga dito ay naging mag-best friends din kami ni Cairo. Mismong mga magulang din namin na nagtutulak sa aming dalawa na magkatuluyan. Ganun siguro no, kapag magkaibigan ang mga magulang, gustong-gusto na maging lovers ang mga anak. Kaya naman hindi rin namin naiwasan ni Cairo na magkagusto sa isa't isa. Naalala ko na 15 years old lang kaming dalawa noon nang magkaaminan kami ng aming mga nararamdaman. Banding na namin ni Cairo ang mag-road trip sa kanila, umakyat sa puno ng mangga at kumain ng magkasama. Hinahayaan lang kami ng mga magulang namin at masaya nga sila na childhood sweethearts kami. Bata pa lang kami ni Cairo ay alam at sigurado na kami na mauuwi kami sa kasalan. Kahit ang mga tao sa paligid namin ay inaasahan ng ganyang kaganapan. Dahil umabot na kami ng 10 taon ni Cairo. Hanggang sa ang kasalan na inaasahan ay nauwi sa hiwalayan. Mag-usap nga tayo, Cairo, Mika. Tita, bakit po? Ma, ano na naman ba to? Di ba nakapag-usap na po tayo? Nagsasayang ba kayong dalawa ng taon? Cairo, Mika, hindi biro yung binuon yung relasyon. 10 taon sasayangin nyo lang dalawa? Ha? Akala nyo ba ganun kadaling humanap ng totoong pag-ibig? Okay naman kayong dalawa, di ba? Ano bang nangyari sa inyo? Ay, ewan ko ba sa dalawang yan, Mare? Kung kailan 25 na, saka pa biglang nag-isip na kesyo nakulong daw sila sa isa't isa. Paanong nakulong? Nag-grow nga ng magkasama. Ma, mag-best friends pa rin naman kami eh. Di ba, Cairo? Tama. Saka, naman. Hindi na kami mga bata ni Mika para gawin yung love team. May mga isip na rin kami. At kaya na namin makapagdesisyon para sa sarili namin. Hindi pa ba sapat na 10 taon nyo kaming pinilit na kami magkatuluyan? Eto. Mag-banding kayo, magbakasyon kayo. Ano yan, tita? Napanalunan niya yan, libreng stay sa hotel. Kayo na ang gumamit para makapag-usap kayo ng masinsinan. Naman. Eh, Ang gulo nyo talaga, ma. Tita Lisa. ew, as if gusto ko pa makasama si Cairo. As if din. Grabe kayong dalawa. Kung umasta kayo ngayon, parang wala kayong pinagsamahan. Tita, it's a no. Kay Cairo na lang yan. Saka sa bago niyang nililigawan. Ma, tita, tulungan niyo na lang po kami mag-move on. Huwag niyo na kaming piliting ayusin, okay? Anong sa akin? Ma, kay Mika na lang yan. Mukhang kailangan nila ng ka-work lang daw niya. Issue? Baka ikaw! Ikaw yon. Akala ko ba maayos tayo naghiwalay? Bakit kung ano-anong sinasabi mo? Ikaw kaya yung nauna. Kakasabi mo lang kay mama na may nililigawan ako, ha? Bakit? Hindi ba totoo, ha? Wala nga. Ako nga sinasabi mo na may something sa workmate ko. Totoo naman, di ba? Normal bang umangkas sa motor ng katrabaho? Di hamak naman na mas maganda pa yung motor ko dun eh. Oh, alam mo naman pala na mas maganda yung motor mo. Bakit nagsiselos ka? Bakit umangkas ka nga? Saan kayo nagpunta? Ayan na oh, may free hotel na galing kay mama. Hindi nyo na kailangang gumastos. Bintangero. Hanggang sasakayan lang ako ng bus na natidong tao. At isang beses lang yun dahil wala akong mabook na sasakyan. Gumagawa ka na agad ng issue. Tama na yan. Aba, at sa harap pa talaga namin kayo nag-aaway. So ayan, yan ang rason ng hiwalayan nyo. Hindi ma, hiwalay na kami na nangyari yan. Sa akin pa ibubunton. Siya nga itong gusto daw ng growth. Ewan ko kung anong gusto niya mag-grow. Liit naman. So ikaw na naman ang tama. Buti alam mong may tama ka. Mare, suko na ako sa dalawang to. Tumahimik na nga kayong dalawa. Pag-uuntugin na namin kayo. Dear Love, may mga times din na namimiss ko si Cairo. Napapaisip ako kung tama ba na naghiwalay kami. Bakit pa nga naman maghahanap ng iba? Kung pwede naman naming ayusin. Yung kung ano mang meron sa amin. Kaso, si Cairo yung una nakipaghiwalay. Pakiramdam ko dahil sa nagkakadevelop pa na sila ni Stephanie.
Yung nakasama niya before sa OJT na naging tropa niya. Siguro, doon niya naramdaman yung walang force connection. Yung tipong magka-vibes talaga sila at marami silang bagay na napagkakasunduan. Samantalang kami, ang tanging naging pundasyon ay ang friendship ng aming mga magulang. Ma naman! Hindi marunong kumatok! Tama nga ang kapatid mo. Narinig ka daw niyang umiiyak. Ano? Namimiss mo si Cairo? Ma, nakita mo naman siguro yung post ni Cairo, di ba? Sabi ko naman sa inyo ni Tita Melly, may bago na siyang nililigawan, kaya pakiusap ko sa inyo ni Tita. Tama na po. Tulungan niyo naman ako makamove on. Huwag niyo nang ipilit na mag-cruise yung mga landas namin. Si Cairo yung unang bumitaw at malinaw na yung dahilan. Gusto nga niya si Stephanie. Patawarin mo kami ng tita mo. Dahil kahit kaming dalawa walang ideya. Akala namin, simple ang dahilan ng hiwalayan nyo. At pwede pa kayong magkabalikan. Hindi naman kasi biro ang 10 taon yung relasyon. Pero sa bagay, hindi ka nga inalok ng singsing. Siguro nagsawa na si Cairo na lagi akong nasa tabi niya. Lagi kasi kaming magkasama at hindi na nga siya nakakilala pa ng iba. Bakit? Ikaw din naman Ang daming nanliligaw sa'yo na kayang tapatan si Cairo pero binaliwala mo yun dahil mahal mo siya. Hindi ko kayang magalit sa kanya dahil para ko na rin siyang anak. At mahirap nga ito para sa inyong dalawa. Lalo sa'yo. Ay, kala pa naman namin ng tita mo kayo na talagang dalawang para sa isa't isa. Akala ko din, Ma. Biruin niyo. Dalawa yung nawala sa akin. Best friend at boyfriend. Ang hirap palitan ni Cairo, Ma. Sobrang sakit. Paano niya ako nagawang malimutan ng ganun-ganun lang? Paano niya ako nakayanang iwan at ipagpalit sa taong wala pang 1 taon niyang kakilala? Bakit kami humuntong ni Cairo sa ganito? Bakit ang dali para sa kanya? Wala pa nga 3 buwan kaming hiwalay Hindi natin alam kung anong dahilan ni Cairo pero tandaan mo na hindi mababawasan ang halaga mo dahil sa pag-iwan niya sa'yo. May mga kaibigan ka pa naman, di ba? Nandito ako, ang mga kapatid mo. Thank you, Ma. Huwag mong sukuan ang pag-ibig. Kusayang lalapit kahit hindi mo ipilit. True love is always worth the wait. Sandali lang! Hello, Mare! Surprise! Kumusta po, tita? Aba, Cairo, nandito ka na pala. Kailan ka pa umuwi galing Canada? Nako, Mare. Kakauwi lang yan last week. Hindi ko yan pinilit pumunta dito, ha? Nagkusa yan. Sus, lagot ka sa girlfriend mo, Cairo. Ha? Si Stephanie? Naku, Mare, 2 buwan lang ang itinagal nun. Hindi daw niya pala kayang palitan yung anak mo. Ewan ko ba dito kay Cairo? Kailangan pang magkaamali bago matauhan. Talaga. Tita, nasan po pala si Mika? 2 taon na din po mula nung huli ko siyang makita at nakausap. Hindi po kasi niya ako nire-reply sa mga tawag at text ko Binlock po ata ako. Natural, sinaktan mo. Mare naman, past is past. Andito nga ulit yan, manliligaw. Tapos kapag nagsawa ka, iiwan mo uli. Hindi po, tita. Mika! Mika, anak! Nandito na ang tita Melly mo. Hi, Ti!
Cairo? Ayan na. O, Cairo, ibigay mo na mga pasalubong mo. Hi, Mika. Para sa'yo nga pala. Nakauwi ka na pala dito. Oo. Mika, hindi mo pa rin ba ako kakausapin? Wala naman tayong pag-uusapan. Mika, umayos ka. Naman! Kakalimutan mo ba ginawa sa akin ng mokong na to? Anak, matutong magpatawad at nagbigay ng second chance. Second chance? Yes, Mika. Please, give me another chance. Hayaan mong makabalik ako sa buhay mo. My one and only best friend. And the love of my life. Cheesy neto. Anong tingin mo sa akin? Hindi naka-move on sa'yo sa loob ng 2 years? Hindi ko alam. Pero sigurado akong hindi ka nawala sa puso at isipan ko. At nagsisisi ako, Mika. Nagsisisi ako sa ginawa kong pag-iwan sa'yo. Please, I want my best friend back. At sana, gustuhin mo akong maging boyfriend ulit? Akala mo? Di ako nasaktan ha? Aray! Aray! Mika! Aray! Naiiwan mo ako. At pinagpalit sa... Hindi naman kagandahan. Mika, sorry na. So, ano? Tayo na ba ulit? Huwag nang pakipot, anak. Yes. Tayo na ulit. Bare, next year ikakasal na tong dalawang to. Ay, natupad din yung wish natin na magkatuluyan ng mga anak natin, Mare. Thank you, Mika. Pangako, hindi kita iiwan. At ikaw ang babaeng tangi kong pakakasalan. I love you. I love you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Radio! Basic!